Welcome sa Pinoy Recap. Nagtatampok ang pambungad na eksena ng isang batang babae na nagngangalang Mary, na naglalaro sa kanyang pusa, nagniningning. Sa kanyang likuran kapag ang isang hindi nakikilalang tao ay biglang lumitaw mula sa likuran at dinukot siya. Sa susunod na eksena, nakikita namin ang isang estranghero, na pumapasok sa istasyon ng pulisya ng isang maliit na bayan sa gitna ng isang Pasko. Ulan ng bagyo, lumapit siya kay Sergeant Guloy sa front desk at ipinahayag ang kanyang hangarin. Upang aminin, kapag tinanong para sa higit pang mga detalye, inihayag ng estranghero na ang kanyang pagtatapat ay tungkol sa isang pagpatay. Naririnig ito, si Sergeant Guloy ay nag-alala at naglalayong isang handgun sa kanya bago tumawag para sa backup mula sa kanyang mga kasamahan. Kasunod nito, ang lahat ng mga opisyal maglakad sa mesa at turuan ng estranghero na ilagay ang kanyang kamay sa kanyang ulo. Ang pinuno ng koponan. Pagkatapos ay inutusan ni Detective Alexander Black ang mga opisyal na dalhin ang estranghero sa silid ng interogasyon. Sa loob ng silid ng interogasyon, dalawang opisyal ng pulisya na nagngangalang Deputy Jack Hawkins at Deputy Jerry Pine. Tanong ng estranghero tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Gayunpaman, iginiit ng estranghero na kilalanin bilang G. Walang sinuman. Pagtanggi na ibunyag ang kanyang tunay na pangalan. Habang tumatagal ang interogasyon, ang estranghero sinasadya na hinihimok si Jack, na hinihimok ang opisyal na halos salakayin siya. Kasabay nito, tik-tik. Pumasok si Alexander sa silid at nakakagambala sa sitwasyon. Sinusubukan niyang kunin ang impormasyon mula sa ang estranghero, ngunit si G. Walang sinuman ay nananatiling walang pananagutan. Bilang isang resulta, inutusan ni Alexander ang mga opisyal upang mugshot at fingerprint sa kanya bago ilagay siya sa isang cell. Bago pa man umalis, G. Walang sinuman. Napansin ang isang teksto ng dedikasyon sa detective na gintong metal na panulat ni Alexander at mga puna tungkol dito. Ito ay gumuhit. Ang hinala ng tik-tik, na tila natanggap ang panulat na iyon mula sa kanyang nawawalang anak na babae, si Maria. Sa kabilang banda, sa isang lihim na silid ng istasyon ng pulisya, ang Deputy Toby Sherwood at Deputy Jane Hollows ay nakikibahagi sa isang pribadong sandali. Sa panahon nito, naranasan ni Jane ang isang pangitain ni G. Walang sinuman na nanunood sa kanila mula sa malayo. Gayunpaman, nawawala ang mahiwagang figure kapag tiningnan niya ito sa pangalawang pagkakataon. Nagtanong si Toby tungkol sa kung ano nakita niya, ngunit tinanggal niya ito bilang isang posibleng guni-guni na dulot ng labis na caffeine. Samantala, natagpuan ng mga opisyal ang kanilang sarili na naguguluhan. Pagtuklas na ang estranghero ay hindi nagtataglay ng anumang mga fingerprint, kaugnay ng paghahayag na ito. Nagpasya si Jack na i-cross-reference ang hitsura ng estranghero sa mga nakaraang kriminal na talaan. Para dito, una niyang sinusuri ang kamakailan na kinuha mugshot ni G. Walang sinuman at nagulat upang malaman na ito. Nakuha lamang ang mga damit na suot ng estranghero. Noon lang, naririnig ni Jack ang estranghero na sumipol sa isang nakapangangilabot na tono na nagpapabagsak sa kanyang bulugod. Gayunpaman, itinago niya ang kanyang takot at mga hakbang sa labas upang kalmado ang kanyang sarili sa isang sigarilyo. Di nagtagal, inutusan ni Alexander ang kanyang mga subordinate na ibalik ang estranghero sa silid ng interogasyon para sa karagdagang pagtatanong. Pagkatapos ay tinanong ni Toby si Guloy tungkol kay ang cell kung saan gaganapin ang estranghero, kung saan tumugon ang huli na may cell number 4. Si Toby at Jerry ay nagpapatuloy sa partikular na cell, lamang upang matuklasan itong walang laman. Nakakagulat. Ang estranghero ay lumipat sa cell number 3, sa kabila ng hindi pangkaraniwang pangyayari na ito. Ang mga opisyal ay hindi binibigyang pansin at pinatalsik ito bilang isang simpleng pangangasiwa sa bahagi ni Guloy. Sa labas ng istasyon ng pulisya, ang nanginginig na kamay ni Jack ay nagpapakita ng kanyang takot habang naninigarilyo siya. Malinaw na naapektuhan ng mga kamakailang kaganapan. Maya-maya, tumungo siya sa loob at nagtago kay Jerry, na ang estranghero ay nagdadala ng isang kapansin-pansin na pagkakahawig sa isang drifter na kanilang naaresto isang taon na ang nakalilipas. Ang kanilang pagsisiyasat sa paglaho ni Mary Black, kapag hindi nila napapatunayan na nagkasala siya. Si Jack at ang iba pa ay nag-atake sa kanya sa isang pagtatangka upang kunin ang isang pagtatapat. Kahit na ang akusado ay pinanatili ang kanyang pagiging walang kasalanan. Gayunpaman, tinanggal ni Jerry ang pag-angkin ni Jack, hinihimok siyang huwag tumira rito. Pagkatapos nito, nagpunta si Jack sa basement upang siyasatin ang mga underground cells, habang sina Alexander at ang natitirang mga opisyal ay nagpapatuloy sa pagsisiyasat ni G. Walang sinuman. Ang estranghero, na kumumpisal sa 6 pagpatay, silangli inilarawan ang mga detalye ng kanyang unang pagpatay. Nakakagulat, nagsisimula si Jack upang maranasan ang inilarawan na pagpapahirap mismo, kahit na ang estranghero mismo ay nananatiling nakakulong. Walang sinumang inaangkin na stalked ang kanyang biktima, na bilanggo siya sa isang madilim na silid, at sumailalim siya sa isang brutal na pag-atake. Kayon, natagpuan ni Jack ang kanyang sarili na nakulong sa isa sa mga dimly lit cells. Pagtitiis ng isang mabisyo na pagkatalo sa kanyang likuran. Ang tunog ng kanyang mga hiyawan ay umabot sa mga tainga ng iba. Mga opisyal, na nag-uudyok kina Alexander, Jerry at Guloy na magmadali sa silong. Sa kanilang kakilakilabot, sila tuklasin ang walang buhay na katawan ni Jack. Lubha sa pagkabigla, agad nilang hinawakan ang estranghero at I-lock siya sa silid ng interogasyon bago magsimula sa isang masusing paghahanap sa lugar. Si Jerry at Guloy ay maingat na nakikipagsapalaran sa labas, armado ng kanilang mga baril. Upang siyasatin ang paligid, bigla, ang isang walang buhay na katawan ng pusa ay nahulog sa ulo ni Guloy.
pagpapadala sa kanya sa isang estado ng gulat. Sa mas malapit na pagsusuri, natuklasan nila ang isang kwelyo sa pusa. Leeg na nagdadala ng pangalang Nagniningning, na nagpapaalam sa kanila na ito ay ang parehong pusa na ginamit ni Maria upang maglaro. Kasama, mabilis nilang iniulat ang kanilang mga natuklasan kay Alexander, na hindi maintindihan kung ano ang nangyayari. Naalala ni Jerry ang naunang pag-angkin ni Jack at ibinahagi ito sa iba, na inilalantad. Na ang anim sa kanila ay mali ang naaresto at sumailalim sa isang inosenteng tao upang pahirapan sa nakaraan. Lahat para sa kapakanan ni Maria. Ipinapalam ni Gulloy sa pangkat na ang biktima ng kanilang hindi makatarungang karahasan ay nasa koma pa rin, inaalagaan sa isang medikal na pasilidad. Sa gitna ng kanilang talakayan, naririnig nila ang mga yapak sa bubong, na nag-udyok kay Alexander na ipadala sina Gulloy at Jerry upang mag-imbestiga. Habang ang natitirang tatlong opisyal ay bumalik upang ipagpatuloy ang kanilang pagsisiyasat sa estranghero. Walang sino man ang nagpatuloy upang ilarawan ang kanyang pangalawang biktima, na iginiit na ang tao ay isang duwag na hindi nagtangkang lumaban. Ayon sa account ng estranghero, lumapit siya sa biktima. Sa likuran, hinatak siya ng isang lubod at isinabot siya hanggang kamatayan. Nakakagulat, biglang bumagsak ang katawan ni Gulloy. Lumilitaw sa labas ng bintana, na suspine ng isang lubod, eksakto kung paano inilarawan ng estranghero. Ang mga opisyal ay nahawakan ng malaking takot, na nag-uudyok sa kanila na makulong ang estranghero sa isang sel at magpasya na makipag-ugnay sa medikal na pasilidad upang mangalap ng impormasyon tungkol sa drifter. Sa kanilang pagkabigla, natuklasan nila na ang biktima ay namatay ng mas maaga sa gabing iyon, tiyak na sa parehong oras ang estranghero ay pumasok sa pulisya istasyon. Ang paghahayag na ito ay nagpapatunay na ang estranghero ay hindi ang taong pinaniniwalaan nila na siya. Kasunod ng mahiwagang pagkamatay ng dalawang opisyal, ang natitirang mga miyembro ng pangkat ay nagpasya upang humingi ng tulong sa ibang mga opisyal. Sinubukan nilang makipag-ugnay sa kanila sa pamamagitan ng mga signal ng radyo. Ngunit ang kanilang mga pagsisikap ay nagpapatunay na walang saysay. Kasunod nito, nagtungo sina Toby at Jane sa paghahanap ng tulong, pagmamaneho sa pamamagitan ng mga gubat. Habang nagpapatuloy sila, nakatagpo sila ng isa pang patrol car at nagpasya na hilahin. Paglabas ng kanilang sasakyan, sinisiyasat nila ang ibang sasakyan ng pulisya ngunit nakita itong walang laman. Samantala, sa istasyon ng pulisya, lumapit sina Alexander at Jerry sa sel ng estranghero. Sa kanilang pagkabigla, ipinahayag ng estranghero ang kanyang kahandaan na aminin sa isa pang pagpatay. Pagkilala. Isang pattern, frantically inutusan ni Alexander si Jerry na makipag-ugnay sa kanilang dalawang kasamahan at ipatawag sila pabalik sa istasyon. Nagmamadali si Jerry sa control room, tinangka na maabot si Toby at Jane sa pamamagitan ng radyo. Sa kasamaang palad, ang masamang panahon ay nagdudulot ng hindi magandang pagtanggap ng signal. Pinipigilan siyang maabot ang mga ito. Kasabay nito, ang estranghero ay nagpapatuloy sa kanyang pagtatapat. Naglalarawan kung paano niya hinihintay ang kanyang ikatlong biktima sa isang madilim na lokasyon. Sa kabila ng utos ni Alexander na itigil ang pakikipag-usap, walang sinumang binibaliwala ni G ang utos at inihayag na, sa pagdating ng biktima, nakaposisyon niya ang kanyang sarili sa likuran nila. Bilang tugon, iginuhit ni Alexander ang kanyang baril at apoy sa estranghero. Nagulat sa tunog ng putok, si Jerry ay tumatakbo pabalik sa cell. Lamang upang malaman na si Alexander ay nagpaputok sa isang walang laman na puwang. Maya-maya, ang estranghero lumitaw muli sa ibang cell, na nagpapahayag na siya ay walang awan na sinalakay ang kanyang ikatlong biktima. Kasabay nito, sa kakahuyan, sinusuri ni Toby ang paligid sa paghahanap ng kanilang mga kapwa-opisyal. Habang tinangka ni Jane na ayusin ang signal ng radyo sa loob ng kotse. Bigla, si Toby ay hinawakan mula sa likuran at malubhang sinaksak ng isang pala. Maya-maya, napagtanto ni Jane ang kawalan ni Toby at tinawag siya ng pangalan, ngunit hindi tumatanggap ng tugon. Bilang siya sinisiyasat ang lugar, nadiskubre niya ang kanyang nasirang katawan at natatakot. Sa isang estado ng gulat, dali-dali siyang bumalik sa kotse at bumalik sa istasyon ng pulisya. Pagdating niya, sinabi ni Jane sa kanyang mga superior tungkol sa kanyang nasaksihan lamang. Gamit ito, sa wakas ay pinupukaw ni Alexander ang chilling truth na kinukumpirma ng estranghero. Ipinahayag bilang aktwal na pagpatay, sa bawat pagtatapat na nagreresulta sa isang kaukulang kamatayan. Bukod dito, pinabalaan ni Alexander na ang estranghero ay maaaring maging mapaghiganti na diwa ng drifter. Pinahirapan nila ang nakaraan, na pinagmumultuhan ng mga kawalang katarungan na nagawa sa kanya. Kasunod ng mga naganap na kaganapan, ang tatlong natitirang opisyal ay gumawa ng isang desperadong desisyon upang tumakas sa istasyon ng pulisya at makahanap ng isang ligtas na lugar. Kinuha ni Jane ang upuan ng driver habang papasok ang trio. Ang sasakyan. Sa kasamaang palad, ang kotse ay nabigo upang magsimula. Lumabas sina Alexander at Jerry upang siyasatin ang engine, iniwan si Jane sa loob. Sa isang nakapangangilabot na pagliko ng mga kaganapan, misteryosong aktibo ang radyo na naglalabas ng tinig ng estranghero. Ang estranghero ay nagpahayag na oras na para sa iba pa. Pagtatapat, pagpapadala kay Jane sa isang estado ng terorismo. Sinubukan niyang makatakas mula sa kotse ngunit nahanap. Nakalock ang pinto. Frantically, siya ay sumigaw para sa tulong, at sina Alexander at Jerry ay nagsikap sa kanilang lahat. Lakas upang masira ang window ng kotse, ngunit upang hindi mapakinabangan. Sa loob, ang ulo ni Jane ay nahuli sa isang plastic bag na nagdulot sa kanya na maghinang. Sa kabila ni na Alexander at Jerry na sinusubukang basagin ang bintana.
Hindi nila may save si Jane. Sa gitna ng kaguluhan na ito, ang tinig sa radyo ay nagpapahayag na ang pinakawala na galit mula sa hindi kilalang kalaliman ay dumating upang i-claim siya sa kamatayan. Makalipas ang ilang oras, ang ulo ni Jane ay tinanggal mula sa kanyang katawan at bumagsak sa kotse. Napuno ng gulat. Nagpasya si Jerry na patayin ang estranghero na kanilang banihag. Pumasok siya sa istasyon ng pulisya. Ang kanyang baril, lumapit sa cell, at nagsisimulang magpaputok ng walang tigil sa estranghero hanggang sa kanyang mga bala. Nauubusan. Kapag natapos na siya, pumasok si Jerry sa cell, lamang upang matuklasan na ito ay ganap na walang laman. Maya-maya, isinalaysay ng estranghero ang kanyang susunod na pagtatapat, na inihayag na ang kanyang ikalimang biktima ay hindi kailanman nakita siyang paparating. Nang walang pagkaantala, walang sinumang umaatake kay Jerry, gumawa ng isa pang brutal na pagpatay. Nasaksihan ng kakilakilabot na kilos na ito, si Alexander, ang nag-iisang natitirang opisyal. Pagtatangka tumakas. Gayunpaman, iginiit ng estranghero na hindi maitago ni Alexander sa kadiliman at na ang bawat landas ay humahantong sa kanya. Tulad ng sinabi niya, pumasok si Alexander sa isang club para sa tulong. Ngunit kahit papaano ay nagtatapos sa loob ng istasyon ng pulisya, kung saan siya ay hinarap ng estranghero minsan. Muli, walang magawa, nag-aalok si Alexander ng isang paghingi ng tawad sa pag-atake sa isang inosenteng sospek. Bilang tugon, ang estranghero ay naghayag ng isang nakagugulat na katotohanan, siya ang may pananagutan sa pagpatay kay Alexander. Anak na babae, ang tiktik ay inalog ng paghahayag na ito at humihiling ng paliwanag para sa ang naglalahad na bangungot. Sinasabi ng estranghero na humingi siya ng paghihiganti. Ayon sa kanya, halos isang taon na siyang nawala ng malay, at sa lahat ng oras na ito, pinangarap niya ang paghihiganti. Ang estranghero pagkatapos ay nagpatuloy upang gawin ang kanyang pangwakas na pagkumpisal, na inihayag na detektibo. Si Alexander Black ang kanyang tunay na biktima. Gayunpaman, bago ang estranghero ay maaaring magbahagi ng higit pang mga detalye. Ipinako ni Alexander ang kanyang sariling mga tainga sa gintong metal na panulat ng kanyang anak na babae, ng labis. Pagtatangka upang maiwasan ang pagdinig sa pagtatapat, naghahanap ng kanlungan, nagtago si Alexander sa ilalim ng isang desk, kung saan nakakaranas siya ng isang pangitain ng kanyang namatay na anak na babae. Sa pangitain na ito, ipinapaulam sa kanya ni Maria iyon. Ang estranghero ay isang masamang tao ngunit may kapangyarihan si Alexander na pigilan siya. Kapag tinanong kung paano, inihayag ni Maria na hinahamak ng estranghero ang kanyang sariling pangalan at nais na panatilihin itong hindi nagpapakilalang. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Maria na alam niya ang pangalan ng estranghero at ibinubulong ito sa kanyang bingi. Gamit ang bagong kaalaman na ito, bumangon si Alexander, kumapit sa kanyang baril. At matapang na tinugunan ng estranghero sa pamamagitan ng kanyang pangalan, Stanley Harperton. Hindi inaasahan. Paghahayag na hindi mapakali ang estranghero at sakupin ang pagkakataong ito, pinaputok ni Alexander ang kanyang baril sa estranghero, na nagdulot sa kanya na bumagsak sa isang bintana at mawala mula sa paningin. Matapos ang kaganapang ito, ang araw ay umakyat sa susunod na araw ng Pasko. Nahuli ni Alexander ang isang pangwakas na sulyap ng kanyang anak na babae sa hagdan. Nagbid siya. Siya ay palem na may isang alon at naglalakad palayo, siguro umalis para sa kabilang buhay.